Mahigit 2,000 pampasaherong tricycle sa Dagupan City hindi pa nakakabitan ng regulatory sticker. Narito ang exclusive report. Wala pa sa kalahating porsyento ng mga tricycle operator sa Dagupan City ang nakakuha ng regulatory sticker. Mula sa target na 2,800, 25% pa lang o katumbas ang 700 na tricycle ang nakabitan ng regulatory sticker. Ayon sa Public Order and Safety Office, marami sa mga tricycle ang bumagsak sa inspeksyon. Hindi po sa inspection. Kaya hindi namin mandikitan. Kasi ang karamihan yung tricycle nila kulang sa mga accessories gaya ng headlight, stoplight, side mirror, tail light, cab light, trash can, flasher, horn, yung busina. Hindi kinabitan ng regulatory sticker ang tricycle ni Mang Joselito dahil sa malabong pintura. Kasi walang pintura dyan sa likod lang, pero sa harap meron. Tapos hindi kumpleto, kailangan kumpleto lahat. Babalikan na lang, bibili na lang ako ng spray para madikitan yung sa sticker na lang. Target ng POSO na matapos sa huling linggo ng Marso ang pagkakabit ng regulatory sticker para sa pagpasok ng Abril, sisimulan ng manghuli ng mga kolorum. Kasama si Jing Dakanay, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.